Hindi nga rin na, agibasat sura rin. Dagin nyo rin itong istorya na pindas. Istorya ti ag-asawa. Dalin bales, agbimbinalis nga dari ag-asawa. Siyempre, binisito, agbimbinalis dati bisito. Aginarakop da, agbinalis dat arakop, iso nga balin bales. Ngam ganyo. Sa gudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Naruto nga Napolwan, balen bales, idi kalman lahi. Idi kalman laeng manong nemi, tanapang kumanin pinasyar, tinubiak, iti balay da mismo manong. Ngayon nakigtutak manong. Apay nakigtut ka? Nakigtutak. Edita, at damang lukat itiri daw ni nanang ni Elsie manong nemi tinangilukat. Ana, at akamanan, di mo yung kaluwakan kang kaidingan, di da kakayat. Nana, naipangarabi. Awan din na yung pangarabi. Pumanaw ka. Kaputasan da kakayat ng baling manugang, ng baling asawa ni Elsie. Diya, pumanaw ka. Ket no ni tatang namet manong nemi ti masabat ko iti kalsada, no mapanak iti bangkag, tagbang bangkagak ken may sak na tricycle driver manong. May magabigat yo tata. Ay, awan na yung magabigat kanya kung sikat masabat ko. Kaslak na nakasabat iti banyas. Buwisit. Ni mo tata. Naimas ti banyas. Naimas. Makabubwisit. Doon makasabat kayo ti banyas. Wano. Hadda makita mga banyas ka, lumasat yan ta kalsada. Iso nga sana kagsubsubli na kwan, ngam kapot agawid ako, kapilita lang agawid aklat ta. Malas. Oo na imatin. Siyempre, no mapantumat agtrabaho ni Elsie manong naming ka sales lady, siyak tumat at pagluganan na. No, isarden ko tricycle. Elsie, nakakarakaro, dana lang kitatang mo. Babaam na taida. Tuno ano man yung padag-date ta. Anong date nga mapagam? Trabaho. Tama trabaho. Tunday up mo. Sige, tunday up ko. Kuyitan to. Adda panggip ko manong name. Padasak man kidi nga palsen di kita. Naganak kang kuwana ko na. Huwan manong. Ayayatik ni Elsie kat ayayatan nakmayat manong nemi kat day off na nagkuyog kami. Napang kami manong nemi ti beach resort. Nang opakam ti cottage manong nemi kat madagundaway mi arakupek. Ala, garakop ka man si Kanardo. Saan lang arakop? Bisito pa eh. Dikit lips mo. Ardo, dikat. Ang gapota, mayata ka makidate ken ka. Ngayon po, bisito mo ito na. Pwera. Sige man lang nun. Pwede mo kaya. Tunukuhan, agtigusan manong kat mapnet to Dagiti mata, kamakit-kit at ipakabuklan. Iri mangan kami manong nemi at tinimplak nga juice. Nga data nga juice at medyo inlaok ko man. Genuine. Iri malpas kami nga mangan manong nemi. Ang pingas na ti marikrik na nardo. Abay, makaturo ka. Hamat na pinas sa pagturugan dito eh. Umay ka, Dadjay. Sa dino, basta umay ka. Manong nemi inserek ko iso na iti hotel. Dadat hotel dito ng beach resort. Nardo, ayan tan. Maturog ka. Ngimsang ko pinaturog manong nemi agsibod ta. Inuyusa ko, inikat ko ti pagan anay nagat kastaw na yung ti panang lailok kang kuha na manong nemi, dagiti bibig na, tatingid na, amo na mati bumalas ka, dagiti arakop ka nagit ko manong nemi, lumamang mat abumalas ni Elsie. Nagreneg ka kadagiti at dati barukong na itipay baba manong nemi. Aging ka, nagunod ko ti kinabirihen ni Elsie manong nemi. Nakaturog kalpasan na. Hindi makariing, danog-danogan na manong nemi.
Apay, abit tanong ka. Abit na to'y. Anong naramit ta? Ginandawayam ti. Madansang inlaok mo ti. Painom mo kanya ka, ha? Awan ti maramit mo. Ang kapatad na masapang karata. Kinayat mo, man. Bumalas ka, man. Nagbinalas-balas ta, man. Loko ka. Rumorta nga roten. Awang pa'y 3 oras. Nga madami isang oras nga turog mo. Oh my God. Uy, ano't aramidan ta. Tublian ta. Ulitan ta. Ket name imas manitan si ka. Kalpasan lang ti 3 nga bulan manong nemi tinawagan na. Nardo, masiko ako. Nagbalinda iti. Gano'ng arte ramidan ta. Sa salusod ang pala niya ramidan ta. Kaya didakmat kayat na kita ganak din ka. Yan na pa yung arte maramid ta. So, ang peta kong di balayo. Balay tangarod ako na. Nalipatam sa matin at balay ko. Una, mukha. Ngayon una ti balay. Sakbi nga asawain na. Sige. No agawid ka, sadyak tumaten balay mong agawid. Kung sa lungar din tatanggin nanang mo, mamutan. Ano ti mabalin? Sinikwagan nak matin. Manong nemi ka po siguro tasanda mapasangpet ni Elsie sud ka po nang imayan di kita nagandak kang kuana. Elsie! Amo kanta-kanta, Elsie! Tang, nang andak ang basod toy. Ano na ito kahit nasawan dito? Anda po ko yun itiyang ko. So, yung sangpit ko tibagik, iti, siyempre, sidong ni Nardo. Sure! Nardo! Tata, nana, apay. Ano nga tata, nana? Ikasar mo, tanak ko! Ikaw na, no, isip ko lang. Umaykap itong mga asawa. Anan? Basta ikasar mo, mamaminto lang yung tong kano. Umatadar kam tong bata, siyempre. Nag-asawa ka mga Ruth, manong nemi kini Elsie, kat siyempre. Yung tuloy ko, tinagbangkag, yung tuloy ko, tinagpasada, iti tricycle, iti isuna, nag-sarden nga nagtrabaho, iti dakkel, iti tiyan. Iti na minsan, manong naming sa sangpet ko dito'y balay at sa kasupot nga tinapay ko. Nga ginatang ko, pagkapekto ko na. Nadanon ko, ninanang na dito'y balay. Hang ko pinagpagunya. Ay, Nardo, da kagaya man, wahin. Ano yung sangpet mo? Tinapay man. Agdamla ka mga roti kapeta ka, dananang, kapeta yo. Kinunana. Ada ni nanang. Ana? Ada ni nanang ko. Amo ka. Nagtemplak ti kape manong naming em siyak ken nila eng Elsie. Oh, kape bakit? Kape mo dato. Ken ni nanang garod. Nanganak ti tinapay. Dahil para kang ka. Datang garod na duma. Kape itong bigat man. Ni nanang garod ko na. Ay, mapambadag tambla. Kaya mapamid gumatang tinapay na. Tapi ko mga kanin na tinapay nga ginatang ko kita siyak tigim matang. Alalahanak lang ang rutag baybayagan ng ako tayo nakon. Hapo. Kape ka nga nang. Ano yan, kape to sa balay. Nalalin nakon. Sabihin mo ta kasi tinarabid mo kininanang ko. Apay, ano problema? Dari respetong kumamat ti kaadda na. Yung gaban agdam lang ti kapeta yun ko na. Kapeta ko na kadilang. Kapeta yun ko na. Ako na ikamatin. Hamon na respeto mo kinanangan. Adda kaya matnanang, di mo lapay ko na ita. Slawan nakita. Abay, kasi tayong pakitang kinanang. Salut-salut yung matipay laing. Kaya dinak kakayat. Di kami? Didakpulos kinayat. Kabilitan lang inasawa ka kabot na masikog ka. Ngayon didakpulos kinayat, di kita naganakan ka. Dangar naman naman yung ramitik man.
Paunay ka. Lipatan mo natin na palabas, dalpas ka, dalpasan. Kasi kaya mo pala, balbalsin ni Dan. Hindi, bakit? Nakota ko na ako. Hindi, ingka, itemblante kapit, ikamat mo. Una, idano mo di balay na. Kapangalo kita. O, ni mo ta. Nasakit mo kanya nga, anak. Nga ipakita mo kasta, iti inak. Nasaan nga lang, tapos ipagkapaan. Luapik di nga dato ya, manadanong ko. Kaya may nagkarot kinimusta, sinarungkaran. Siyempre, ito nung mag-agana kag sino mang dalagang kanyak. Hang iso? Kaya iso nga tinanang mo. Alangan ba't nga ninanang ko, di may mga dalagang keng ka? Nanang mitlaengen manong name iti adda kanyak ngem adda kini ading ko nga Ellen. Ta isong orti bunso. Isong esadya ti pagyanan ni nanang. Tinaudi nga anak. Nga da imuno na nga nagasawa nga ti siya. Ilinto ta datatang kini nanang ni Elsie ket awmeten kadwada di balayda. Kalpasan nga insangpet ni Elsie ti bagina dito'y balay ko. Iti na minsan manong naming agpaspasada ni tatang ni Elsie manong naming iti agur-ore matilugan. Nagawid ka din. Siyak ti pagpagunyan nyo. Wan, sino ay si kami tadato'y barok. Nagawid ka din. Agawid ako na. Ay makilugan ak man lang arutan barok. Kinumay ka na. Kinunak kat naglugan. Edi may tulad ko manong name iti balayda. Ay, thank you, barok. Tatag, paspasada ak. Anyan kahit yung sa malibre kay kuma? Ay, plete kayo Ni, katugangan nak barok. Uy, katugangan ka dano. Agbalete kayo. Abay, naarami dito ka parang pasadak nga damay libre. Bayad kayo Mano ka di. Mano kit pagpaplete yo Kit ka po dadakda kayo, ipletyan nyo pa raman ti dua. Ay, hindi ka tipletyan nyo tata, kit talo. Nga po ta, hanak nga umarian o hanga kompleto paseros ko. Ngayon ka po ta, agawid kang mo na, takarodan ko namdi, kasla inar, kilamon. Ay, sige, sige. Agplete, akmisok ko na baro. Nadamag siguro manong name ni Elby dahi tangay naramid ko. Kalpasan ti duwangal daw, namuan. Nardo, apa ba na, nagkapuntos mo? Kasi tinaramid mo kinitatang. Di mo lang inlibre. Oresang kumalibre, basta plete ko malamay sa siningir mo. Plete ti talo. Paunay ka maten. Paunay ka maten ko na. Trabaho lang ito. Walang personalan. LC. Malibre ko ma. Supay data iapuntek kang ka. Baka ikam ti kwarta na kitinaganak kang ka. Nga mapaspasada ak. Hoy, numamok data makita. Paunay ka maten. Di mo lang marespeto mo hindi kita naganak kanyak. Di kasta nga nadamag ko, kinasakit tinagam ko. Nasakit tinagam mo kanyak. Idinto ta, di mo lang mo kasunumit, sakit tinagam ko, no kasta nga upasyarin ka, idi kit handak pastreket. Sa di po, iparupalat ang sanda ko na kayat. Ore pa masabot ko di tatang mo no ko, yung tabangkag, ay, apo yawa, buisit na ito, nakasapat at tibanyas ko na. Nasakit pa kasi kinaramid da. Paunay matin. Lapi nga balbal sa mayadi kita naganak kanyak. Tapos maraman ang damit at sakit. Ngayon pas paraman na kanyak. Ba? Tayo doon mabaling ko panawan ti anak ta. Papanak tumati at trabaho manin. Tapno? Tapno, itid ko kadakwada. Nga gapukin ka. Di mo kahit gapukin ka, titid ko kadakwada. Abi nga may kami da. Kasi masapul da. Masapul da nga, talo-talo, nagbangbang ang damat. Naganak ko.
Ket no kasapulan da ikak, tulungak ida. Daya obligasyon mo mang tulong kadakwada. Hang nga obligasyon nga pagrebengak nga naganak, wenno anak, nga mangtulong kadakwada, mangipateg kadakwada. Amo ket nga sa amo nga ipatpateg digiti katugangam. Sano ko ipateg ko ipateg ko ida ket didak ipateg nga manuka. Di mo kadi pa nalipatan tinapalabas? Diyak to bulos malipatan. Kabutad dalat tangag agut ut iti barukong kuno malagip ko. Amam, no saan ka nasikukan? Hangka ko man asawa. Ket gabutan nasikukan nak, taindran tamidi, pinainom nak. Ket nakaturo ka, kuno naipalubos ko, tibagik ka. Unay ka matin, nardo. Mukla ko mga asto, itsak ko man nakias-asawa kayo. Hindi alam, tarak mo, tagawid ka. Ito po ano, kanto yung balay ko. May bagam gasta? Kaya di sukit din, di mo pag-apahanto di naganak ka. Di kita naganak kanya, kawang bibiyang nakadata. Di kita naganak ka ti pag-apahanta ka, stoy. Sikaman ti saan ti biyang ko. Sikaman ti pinagsawsawan da nga saan ta kakayat. Laman? Nalpaskat nalpasan. Lipate mo. Naasawa na ako. Napakumbaba damat ka na. Tangtang sid na kakali. Tao marami danda na. Tauraan niya magbagada. Unay kamuntan. Nardo, kumamat respeto na ginaganak kanyak. Kamutan sakti masaksaktan. Ipagpagapumla ko mang kanyak. Pakawan ng idan. Pakawan na kita? Nga di damat amot dumaot sa pamakawan kanyak? Oo, pagpakawan. Naging ka manunemi ngas nagsapul nagpaiso ti asawak iti trabaho. Ket nung kasta manunemi nga mapanan nagtrabaho ket mapanan nagpasada, mapanan na ibati ti anak mi manunemi iti ayan di kiti naganak ken kuana. Ket no may tulod kunto ni suna. Oh, pletek. Abek pletek ka ket asawa ka. Baka ket namin no singiren nak so in listok kag plete ako. Ne awata mo ti pletek. Abi ko mapagplatyan ka asawa ka. Hanggang pagplatan tayo ito no sabi, garamit tanto ading ni Lani. Kat mo tsak kayan. Mabali din na. Talong nga bulan na yun. Kat mo tsak kahit kalakman. Naapay. Tata sa bali pang ipapayam. Dalalaki. Puhunay kin. Sabi nanti mo kaya. Obligasyon mo. Obligasyon ko babae na mangitaya. No makaaram ka. Kaya mo, nag-asawa ta. Obligasyon ko ba timang paragsak yun ka? Obligasyon ta ng mga aramid ti may kadwang anak ta. Wala. Thank you nga rin nung dinapagpilchat. At siyempre, kapag mabalinin, manong nemi, kita mo, ano, asok kin aring eng manin, karedi nga rabi imano. Thank you. Pag-thank you ka. Tatatang kinananggot pag-thank you. Apira maramo mo tatatang kinanang mo. Nitatang gusto ng putot kanyak. Ninanang gusto ng yanak kanyak. No awanak, awang kumot asawam. Nato kumat pampanunutem. Talagang may ragrag pinlatan ni tatang inanang mo. Ibidwa tamang ngarot. Hindi mo yung sa nga mali, manunimi bahat nga paspasada, ak nag-ring ti cellphone ko, insarden ko, o yung bagtawang pasahero. Di manang, manang, ading ko nga Ellen. Ading Ellen, abay. Anong pang-asiman? Abay, da problema? Tamang pa lang tumawag ka. Basta da problema, tumawag ka kanya. No kwarta, awan maitid ko. Nga kwarta manong. Ano nga rin? Tadamat kwarta nga pagbayad kunto nyo, mairwar nilakay ko iti ospital. Naka-ospital nilakay ko. Awan sa wali ang mga bantek yung kuwanan, no saan nga siya? Di ba kadakas, no dakti ospital, agbay may sa dinanang di balay. Kaya na sa amin ang may mesa. Kaya na angin, delikado ang may mesa. Kasi no, agluto, baliwahin na, pagluto na.
Ito kasi ka, medyo kabawan ni nanang. Ano oras kahit mo sa wanita? Pakialam pa lang ni nanang. Taora agsublid numit lang kanyak. Ito no malaingan ni lakay ko. Kaya una. Ito na panangalak nga ron. Umay kaitan Tap no, agsublid pa siya di hospital. Ano, may multa alanin. Uri awanak. Hangko ilalak tiri daw. Sige nga ron, sige. Napang kungarot inala ni nanang sino kaya? Nanang, siyak ni Nardo. Manungin ni Ellen. Ay, Nardo Barok. Siya dati na ududi nga nagkasar. Inuunnaan na ka ni Ellen. Wala ta, nasikugan na. Di kapilitan nga imo na nga nag-asawat. Saksi maruno. Sino ko kang medjay nubiak tapno kayat dak di kita abalayan nyo. Kaya turay no na siyat latam di kita abalayan mon. Ay balayan di kita katugangan mon. Hanga datit isyu na yan. Rupet yung kita arwatan nyo to. Agyang kapela di balay. Ana. Hanga mabalik ang may sa akin dito. Kaya ba ilagtag may sa ito ba daw? Hanga mabalik nga road. Datat ko na ni Ellen. So nga amang dadaki pasamak ka na kayo dito. Bayat nga may sa kayo. Kaya baka no dadaki pasamak ti balay da. Narawan na yan. Panagtalagdakan niya. Alaw may kaikid din. Natulungan kayo mga robot ka kita arbatan yun. Mangalaka lang ti yung ore man nung Paris. Hanggang bila siguro bayag sa diyan. Imun una kami nga si Mangpet kaninanang dito'y balay ngem ni LC manong name. Nana nga, ipapabalayo. Ay, nakaragluto na. Kababayin mo no saan nga siya nagluto. Hanin, yun ni LC. Isudatan ni. Ito sumangpet ni LC manong name, nakita na ba't ni nanang tikunak, aping sa sana nga nakita. LC, abay. Abay, di mo nakita ni nanang ko? Nanang mo? Ayun na. Dito tayo. Ay, balasan ko, daak. Nakaluto kayo? Ni nanang ko matagluto ang ulayan talata ni LC ko na. Kunak ba? Sige nga rin, sukatak bita, agluto. May daglut-luto ti asawak manong name, ito ng green, tawag kanya. Pare, abay. Awisan ka lang ko ma, pare. Bit lang. Mamalamanan dito ni. Isang sangin na pulutan. Lamay bit lang raw. Ni pare Daris man. Nakaano pan siguro ni tiban niya suna saan kat batlat. Yawis na kanyak no kakit. Kasi, naklama ibit yun da pare Daris. Mga kitulatan ha. Aya? Sige. Dinak tayo alampit di anak mo. Sa kamdumangan. Tsak una na bayag ti konak manong name ta timaog lang na mitlo ta pinabalunan nak manong name ti nayon na jay na adobo nga karne ti banyas. Iti tanadanon ko ni nanang manong name iti salas. Nanang kayan. Ampay. Ni. Elsie. Dakam ti kusina. Pakpakanag da anak ta. Kan mga anak batan. Kadamay mo, di mo na iba ni nanang. Ana? Siyak nagluto. Abi di mo na iba ni nanang ko, kunak. Kunak mat kang kaya nga, mga kitulatan ka dananang, kunak, di ba? Abi di mo na iban. Katsak mat nagluto. Di ba yung nagluto mat ni nanang mo, tikanan na. Nagluto ka matan. Ana? Abi kasta ka. Abi kasta akin na mo. Katsi ka nga eh. Abi kas diya ka mat kadatatang gananang ko. Si. Amo itan di masaktan. Di ba? Tararamidam kadatatang gananang ko. Kat inaramid ko mat kininanang mo. Nasikit, di ba? Wala na. Nagiti naganak kang kakit. Handa kay kayat ini. Hindi na ita. Nasayat damot kang ka na. At akadiban tingin pakpakita da kang ka. Awan matan.
Pauunay matan. Lalo siya ti pakaringgoran nyo anak ko, intumigat, awanak tutuyan. Tagsubliak tun sa jay. Ore no awan ni Ellen, kabaylak man may sakit. O makita mo kay maglagayam. Kabaylang malagayam ni nanang mo may mesa, pa na pa mo inala. Saan nga mabali nanang? Dito iyo. Makananang, timang agluto kayo ti kaninyo. Naibos na eh. Apag pag-isukat akabi nga, ginahan ti linotok. Hapa na tinakin na kam! Ni? Dakay matan nga ginaatag luto. Tatakay matan taggidan nga mangan. Yamamakulang manong naming nga tsak magawid tirik na kat matumpak ti asawa. Ginusto matisuna. Bumalbalis ti luka babae. Balim-balis ti kayat. Kapilitan nga nagluto ak manong kit nakamkang kami niyanang. Ramanan nyo natin nanang. Kita di mo ibat yan di asawang. Latay-latan. Happy kami nga kasta ti kakwa, paspasama ka na kayo. Anak, kas may nga inam. Dingganak. Ha? Amok no kanya naglablabasam, may panggap ka iti naganak ken ni Elsie. Amok anak, madidatas tang aramid mo. Idi tasanda ka akayat. Impakita mo kumatad-adda nga sayat mo katakwada. Tamnan kas takit maamiris da. Nga madit aramidan da. Nga nalpas, nusot ko na dito asawam. Ay, naramidam nga min katakwada. Sakit lang amin tinakam ko nanang. Tikas diyan nga naman may andakan niya. Tayo tultuloy da ka di pailayang. Tikas diyan nga ugali da ken ka. Hamat din na. Katuwid. Inawat da kan nga manuga. Awatan mo't idan ang katugangan. Makita mo. Ket binalas na ka ni Elsie. Ken iramrama na. Kas dawag itay ket mangmangandan ket dinakpat ayaban. Kas jagayam ti aramid jo. Alam ka, tagsalita kam to na siya iti asawa. Manong name iti day di matla nga rabi Elsie. Agyan pala dito yung nanang. Taham pala mabaling agsubli dyan di Ellen. Agyan na. Mabaling ka ding tratarem nga nasiyat ni nanang ko. Sige. Basta ipakita mo ti parang tatar mo nga na siya at karigdagan ng kanya. Apikit ka sanin? Sige. Nagbalin ako nga na siya at kadatatang ginanang mo. Tapos nagbalin ka ba nga na siya at itiinak. Kaya mo, kasta. Papanak to, pakawan ka na kwada. Intun bigat, agkuyog tanto. Kabigatan na ngagpaiso manong name napan kami nagasawa. Iti balay, di kiti naganak ka ni Elsie. May pagkabigat yo, tatang, nanang, da kami. Oh, nardo ba raw? Noon yaman na iti pakpakitak ka na kayo, ti kalabas, tatang, nanang, pasensya kayong ganyan. Yan mo minuan niya ti rason anak. So ngas jay. Da kami ito muna, pakawan kayo ka. Ti nararamin mi, sakbay nga nagasawa kayo ti anak mi. Kalakas na lang ti bihag. Ito saan nga pagkikinaawatan. Lakit na siya at may kayo. Diyak to nararamin din kasi tinaramin ko kada kayo, tatang, nanang. Sorry ha. Lakit sorry kami mo. Ibati yung kanila anak yo. Ti apo ko mi. Taing kagtrabaho nga dua. Ang datang anda din katugangan. Kabaylan naman itong mga iwan. Sarsarong ka rin yung tulabas sitin. Pakikit kita yun. Ay, adan nga balay na ya. Adda. Alagad alawan. Ibati yung tulat. Tangaro din ta anak yun ta. Umay kam to. Umay kam to. Makisarsarita kinabalayan. Manipod mo idin. Manong nemi na siya atin panang tratar. Ti asawak kininanang. Agasumat iti panangted ko, iti respeto kadig iti katugangan. Pinagbalin na maten nga na siya at kanyak manong. Malakip ko. Bahalin-balis lang amin eh.
Ha, sige. Kagangi dahit. Ada pa nagbidot, ada pa panakalipan. Manipod met idin, manunemi, awanen ti manggurgura, wanong kagurgurak. Tatalaga sumsunggid iti tiriknak no makitak dagiti nang ngiruruban kanyak idi tanubiak pa ilaing ti asawa. At dan ayat kin kapir itong galmay sa kami, awanen dagiti nga problema. Dua pa ilang dagiti anak bing kini Elsie. Ket posible nga manayunan pa kaputa awam pa lalaki ngamin nga anak. Ninanang napigsa pa ilang at iti sidong ni Ellen nga ading ko ket pasariba pang usar-sarong kara ni Suna. Dito nga rin ti pagkasarita, ket thank you tilaing mo nga nang ibasa ket sapi ko ma. Tadamat na ibatik nga adan, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti pada ka nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. So yung lagyaman nga pagaya mo, Nardo. Thank you, Nardo. Thank you man kadagiti nagbuya. Salamat po kada kayo.